Good morning sa lahat ng subscribers at viewers ko. Sa hindi pa nakasubscribe sa channel natin, pindutin nyo ng subscribe button para every time na mag-upload ako ng bagong video is maninotify kayo. Okay, yung first step na gagawin natin is pag wala pa kayong Lazada app, pupunta lang tayo sa Play Store. Search natin yung Lazada. Since meron na tayong app nito, i-open na natin siya. Pupunta tayo ngayon sa account natin. And then, dito sa Group Play. Ayan. So, paano ba ito gagawin? Paano ito laruin? Para maka-redeem tayo ng points na converted into cash na pwede natin magamit every time na gusto natin mag-shopping dito sa Lazada na hindi mo na kailangan maglabas ng pera. Yung gagamitin mo is yung Lazada wallet mo. Yung Lazada wallet pala, kailangan muna ma-activate natin yung Lazada wallet. Maraming tutorial sa YouTube kung paano siya ma-activate. So, eto na, how to play. So, kailangan mo start a game. Kung paano ba maging team leader ng team. So, since yung ginagamit natin is account ko sa Lazada, ako yung team leader, and then kailangan natin mag-invite. Yung minimum lang ng invite is 3. So, tip lang guys, kung gusto nyo makarami ng points para lumaki yung pera nyo dun sa load wallet, sa Lazada wallet nyo is mag-invite kayo as many as you can. And then, pag may bago kang invites or kaibigan na nag-join na may Lazada app na rin, magkakaroon siya automatic ng 50 pesos. And then, the existing user is magkakaroon ng 5 pesos. Kailangan guys, makompleto niyo siya ng within 48 hours or 2 days para ma-claim yung rewards. Ayan. So, ganito siya. Ito, so may rewards na tayo ngayong 12 pesos and 47 centavos. So gustong mag-join sa team ko guys, ilalagay ko yung link sa description box. Please guys, tulungan na lang tayo. So gusto lang mag-join sa team ko para mapasali ka sa team ko, click mo yung link sa baba. So ganito, I am the team leader. Ayan guys. Ayan. Kailangan mo lang dito ng 3. So yung nakalagay dito kasi is 5. Pero yung required ni Lazada is para maklaim mo yung reward mo, kailangan mo lang ng 3 ka-team members. So yun na nga, sinabi ko sa paulit-ulit ko sasabihin, mas maganda guys, mas marami kayo invite, mas malaki ang pera nyo para maipon doon sa load wallet, sa Lazada wallet. So, ito, titignan natin yung wallet natin ngayon. So, yung Lazada wallet natin is, may natira akong 23 pesos and 50 centavos. Kahapon, may na-invite, may napa-join ako sa team ko, yung family members doon din, na may Lazada app namin, may Lazada app na. Nakapag-shopping din ako kahapon. Bumili ako ng, ano ba yung bili ko sa Lazada? 250 yun yung available balance ko kahapon. So, may natirang 23 pesos and 50 centavos. So, tip lang guys, kung parang gusto maka-discount din, maghanap tayo ng vouchers na available dito. Na ito. So, may vouchers ako ngayon isa. Expiration niya is, pwede mo siyang gamitin hanggang April 2020. So, ayan. So, ayan na guys. Sana nakatulong itong video na to. So, gusto lang sumali sa team ko. Nasa link yung nasa baba yung link kung gusto nyo pabilang sa team ko. So, maraming salamat guys sa panonood.